What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel daily vlog. So today, it's Saturday. Hapon Friday, wala na ako naka-vlog. Busy masyado. Kasi, yun, yung first video, yung intro ko. Ganon ang nangyari sa aming bahay ngayon. Alikabok. Dahil nagre-renovate sa baba. Buti na lang hindi sinama yun sa taas. Kung sinama pa yung taas, wala kami. Baka lumipat kami ng temporary shelter. Anyway, today is Saturday. Late na ako dahil nag-lock pa ako sa mga ano ron, sa mga plastic. Mamayang gabi alisin ko lahat yun. Tapos sa Sunday palitan ng bago para nandun kami sa bahay ng Monday o Sunday. Medyo malinis yung bahay. So ngayon, today we'll do waterproofing. So plasteran siguro nila yun. Tapos waterproofing para Monday siguro matayos na natin. So, huwag na natin patagalin. Biyahe na tayo papuntang trabaho. Ito ang buhay ng OFW here in SG. We'll start in 3, 2, 1. Let's go! Guys, nandito na tayo sa store. Late ako. Ayan, nag-alisan na sila. So, meron kaming 8 o'clock meeting. So, dito na ako magagawa ng paperwork. Tapos, start ng meeting. So, kaya na patagalin. Let's do it! Guys, ayan po, tapos na ating meeting site. So, ang daming trabaho. Sarap ng iuwi Pinas dong. Kung pwede lang uli. Anyway, so we already done the thing. And now we're going back to the work. Meeting finish, then go to work. Go to site. So let's start the thing now. What's up, mga VisLog? What's up? Yung WhatsApp, no? So guys, atas muna tayo. So guys, tapos na aking day. Pagkatapos yan, basang-basa ako. Wala akong t-shirt. Nakalimutan akong magdala ng t-shirt kanina. So, uwi na tayo kasi basa ako. So, punta na tayo ng bahay. Pagkatapos ng long day,
Tapos na yung aming machine nakuha na. Tapos yung hacking namin dun parang hindi kakayanin ata. So gagawin na lang nila, mamanual na nila yung hacking dun sa taas, no? Anyway, that's it from now. Maraming salamat sa pagtanaw, paglantaw at pagsama sa aking channel. Salamat sa inyong suporta. At kung bago ka pa lang sa aking bahay, please subscribe my channel, VisLog channel, and click the bell button below for your notification para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. At kung nagustuhan nyo naman ang video kong sa araw na to, please click the thanks for supporting me, to support my channel, and like and share na rin para maka-inspire naman sa ibang tao. Ang mag-shoutout inyong channel in every end of my vlog, please comment down below. At pakidamay na din ang aking Facebook page, pahina ni VisLog. Maraming salamat po sa pagtanaw, suporta, and see you on the next vlog. Shoutout time! Let's do it! May kala shoutout sa ating mga subscriber dyan na nag-comment na sina Honey Queen Padua, by Nininam, Flavio Bagotsay Official, Tone on the Wheel Vlog, Bangs Vlog Channel, Chris J, Jade and Jed Journey, M. Flores TV for local to the world, Visayang TV Official, Lin Major Vlog, Richard Olano, M. Cruz, Rix TV Official, Mangyan Mare, 3 Miss Channel, Visayang Tagalog, Rose Vlog in New Zealand, Joycat Vlog, Aida Tomasro, Lin TV, Dan Vlog, and Lourdes Washing. Maraming salamat sa mga comment. And see you in the next vlog. Paalam.